At naglagay ako dito ng 60 ml na alcohol. Pagkatapos, kumuha ako ng bote. Kahit anong bote pa ay pwedeng-pwede po. At pagkasalin-salin ko nito, kumuha ako ng baby oil. Naglagay ako dito ng half teaspoon lamang po. At kahit pa anong scent ng baby oil ay pwedeng-pwede pong gamit-gamitin. At heto nga ay yung magbibigay bango ng mas matagal din. At pagkalagay-lagay ko nito, kumuha pa ako ng essential oil. Kahit anong scent po ay pwedeng-pwedeng gamitin. Dahil iba rin ang bango na binibigay ng essential oil na mas tatagal ang kapit ng bango nito. At pagkatapos, kumuha po ako ng stick. Kahit anong klaseng stick po ay pwedeng-pwedeng gamitin. At dito nga sa aking stick, kinat ko yung bawat dulo, yung pinakatulis nito. At yung pinakagitna, ikinat ko din po ito. At idinirekta ko na rin po inilagay yung pinaka-stick doon mismo sa pinakabote natin. Kasama na rin ng mga scent na ating nilagay. Napakabango rin talaga ng aromang dala nito, lalo na rin pag nasa loob ng ating bahay. Pwedeng-pwede ilagay sa kwarto, sa kusina, sa sala, kahit pa sa opisina nyo ay pwedeng-pwede po. Napaka-elegant din ang dala nito dahil na rin sa design nitong ganda. At heto din po ay nakadepende kung saan gusto nyo rin po itong ilagay. At dun sa pinaka-stick, pwede mo itong baliktarin para mas lumabas, mas kumapit din yung pinaka-scent nito doon mismo sa pinaka-stick natin. Pabango sa loob ng ating bahay. Hit thumbs up if you like this video!